Panginoon ay purihin, ngalan niya ay dakilain. Panginoon ay purihin, ngalan niya ay dakilain. Panginoon, ikaw may likha ng langit Dagat at lupa, nang buwan, araw at mga bituwi, Tanang nilalang sa papawirin, Panginoon ay purihin, ngalan niya ay dakilain, Panginoon ay purihin Ngalan niya ay dakilain Ngalan niya ay dakilain Sa ngalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo Amen. Ang pagpapala ng ating su Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang may ng Espiritu Santo na way sumayin lahat. At sumayin rin. Mga ng kapatid, ngayon ang 24 ng Enero, ating gunitain si San Francisco de Sales, obispo at pantas ng simbahan, nung bago siya namatay noong Mel 622, siya ay kasama ni Jane Francis Tantal sa pagtayo ng orden ng mga bisitasyon. At siya rin ay maraming nasulat tungkol sa doktrina ng simbahan, lalo na ang pagpapaalab ng dibusyon sa mga tao. Sa ating misa ngayon, isama natin ang mga intensyon para sa araw ngayon. Ang inyong mga intensyon kayong narito sa loob at sa labas ng Basilica Minor at Pamansang Nabana ni Jesus Nazareno ang mga intensyon naman na kiisa sa atin sumita ng live streaming through Facebook Live, YouTube, X at iba pang social media dito sa ating bansa at iba't ibang dako ng mundo. Ang mga intensyon ng mga na posting ng mga chapels, groups at communities. Idagdag rin natin ang ating intensyon para sa kapayapaan sa buong mundo, lalo tigit na sa Israel at sa Ukraine. Mga kapatid, sa pangalawang aklat ni Samuel, ipinapahayag ang salita ng Diyos kay Propita Natan para kay David na ang kanyang anak na si Solomon ang siyang magtayo ng templo ng Jerusalem. Sa ating ibanghelyo, ang ating Panginoong Isus ay nagturo, sumita ng talinghaga ng pag-asik ng salita ng Diyos na may apat na pagtanggap nito sa buhay natin kuminsan hindi natin gaanong napahalagahan ang kahulugan ng salita ng Diyos at paano natin isabuhay. At dahil sa ating kahinaan at tayo nagkasala, kaya dumulog po tayo sa mga Pinoong nagpapatawad ng lubos. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapaganyayang mga makasalanan ay magsisi, Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakalukluk ka sa kanan ng Diyos sa para ipamagitan kami, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patubayin tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, upang mailigtas ang mga hinirang mo, nilubong ang bispong si San Francisco de Sales, ay makibagay sa lahat ng tao. Ipagkalub ang kanyang pagkauliran sa matiyagang pagmamalasakit sa kapwa ay lagi naming may pamalas sa paglilingkod sa aming kapatid. Sa pangitan ni Kristo so kasama ng Espiritu Santo, magpaso na hanggan. Amen. Magsiyo ang lahat. Pagbasa mula sa ikalawang aklat ni Samuel. Noong mga araw na iyon, sinabi ng Panginoon kay Nathan, Ganito ang sabihin mo kay David, Ipagtatayo mo ba ako ng tahanan? Mula nang ilabas ko sa Egypto ang Israel, wala pa akong bahay na masasabing akin. Hanggang ngayon, tolda pa ang aking tahanan. Kahit lagi akong kasama ng Israel, wala akong sinabing anuman sa sino mang hukom tungkol sa tahanang sedro na dapat kong tirahan. Gayong ako ang pumili sa kanila upang mamahala sa aking kawan. Sabihin mo rin sa lingkod kong si David ang salitang ito ng Panginoon. Inalis kita sa pagpapastol ng mga tupa upang gawing pinuno ng bayang Israel. Kasama mo ako saan mang dako at lahat mga kaaway ay aking nilipol. Gagawin kong dakila ang iyong pangalan tulad ng mga dakilang tao sa daigdi. Bibigyan ko ang Israel ng kanyang lupa at doon ko patitirahin. Wala nang gagambala sa kanila roon. Wala nang aalipin sa kanila tulad noong una buhat nang maglagay ako ng hukom nila. Magiging payapa ka sapagkat wala nang gagambala sa iyo. Bukod dito, akong Panginoon ay nagsasabi sa iyo, Patatagin ko ang iyong sambahayan. Pagkamatay mo, isa sa iyong anak ang ipapalit ko sa iyo. Patatagin ko ang kanyang kaharian. Siyang magtatayo ng templo para sa akin at sa kanyang angkan magmumula ang maghahari sa aking bayan magpakailanman. Kikilanlin ko siyang anak at ako na may maging ama niya. Parurusahan ko siya tulad ng pagpaparusa ng ama sa nagkasalang anak. Ngunit ang paglingap ko sa kanya'y hindi magbabago. Di tulad ng nangyari kay Saul. Magiging matatag ang iyong sambayan. Ang iyong kahari ay hindi umawaglit sa aking paningin at mananatili ang iyong trono. Isinaysay ni Nathan kay David ang lahat ng sinabi sa kanya ng Panginoon. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos sa Kanya mananatili ang aking pag-ibig lagi. Sa Kanya mananatili ang aking pag-ibig lagi. Sabi mo poon, ikaw ay may tipan na yung ginawa kay David mong hirang. At ito ang iyong pangakong iniwan. Isa sa lahi mo'y laging maghahari, ang kaharian mo ay mamahamalagi sa Kanya mananatili ang aking pag-ibig lagi. Ako'y tatawaging Ama niya at Diyos, tagapagsanggalang niya at manunubos. Gagawin ko siyang anak na panganay, mataas na hari nitong daigdigan. Sa Kanya mananatili ang aking pag-ibig lagi. Ang aking pangako sa Kanya'y iiral at mananatili sa kanya ang tipan. Laging maghahari ang isa niyang angkan, sintatag ng langit, yaong kaharian. Sa kanya mananatili ang aking pag-ibig lagi. Tumayo na po ang lahat. Oh, Haleluya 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 Salita ng Diyos Ang buto Natanim ni Yesu Kristus upang tumubo sa tao ah. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon yun, muling nagturo si Jesus sa tabi ng lawa ng Galilea. Pinagkalipunpunan siya ng napakaraming tao. Kaya lumulan siya sa isang bangkang nasa, nasa tubig at doon na opo. Ang karamihan na may nasa dalampasigan, nasa gilid na ng tubig. At sila'y tinuruan niya ng maraming bagay sa pamagitan ng talinghaga. Ganito ang sinabi niya. Pakinggan niyo ito. May isang magsasaka na lumabas upang maghasik. Sa kanyang paghasik ay may binhing na laglag sa daan. Dumating ang mga ibon at kinuka ang mga iyon. May binhi namang nalaglag sa kabatuhan. Agad sumibaw ang mga iyon sapagkat manipis lamang ang lupa doon. Ngunit nang tumindi ang sikat ng araw nalanta at natuyo ang mga binhing tumubo palibhasay walang gaanong ugat may binhi namang nalaglag sa dawagan. Lumago ang mga dawag at ininis ang mga binhing tumubo kaya hindi nakapamunga. At may binhing nalaglag sa matabang lupa at ito'y tumubo, lumago at naguhay ng mainam. May uhay na tig tatatlong po, tig aanim po, at tigisandaan ang butil. Sinabi pa ni Jesus, ang may pandinig ay makinig. Nang nag-iisa na si Jesus, ang ilang nakarinig sa kanya ay lumapit sa kanya ang labing dalawa at hiniling na ipaliwanag ang talinghaga. Sinabi niya, Sa inyo'y ipinagkaloob na malaman ang lihim tungkol sa pagkahari ng Diyos. Ngunit sa iba, ang lahat ng bagay ay tinuturo sa pamagitan ng talinghaga. Kaya nga't tumingin man sila ng tumingin, ay hindi sila makakita. At makinig man sila na makinig, ay hindi makaunawa. Kundi gayon, marahil sila'y magbabalik loob sa Diyos at patatawari naman niya. Pagkatapos, tinanong sila ni Isos, Hindi pa ba ninyo nauunawaan ang talinghagang ito? Paano ninyo maunawaan ang ibang talinghaga? Ang inihasik ay ang salita ng Diyos. Ito ang nasa daan ay nahasikan ng salita. Pagkatapos nilang mapakinggan ito pagdakay dumating sa tanas at inalis ang salitang napahasig sa kanilang puso. Ang iba'y tulad naman ng napahasig sa kabatuhan. Pagkarinig nila ng salita, ito'y agad nilang tinanggap na may galak. Ngunit, hindi naman ito tumimo sa kanilang puso. Kahit hindi sila natili Pagdating ng kahirapan o pag-uusig dahil sa salita, agad silang nanamig. Ang iba'y tulad ng napasik sa dawagan. Pinini nga nila ang salita, ngunit sila'y naging abala sa mga bagay tungkol sa mundong ito. Naging maibigin sa mga kayamanan at mapaghangad sa iba pang mga bagay. Ano pat ang salitay na wala na ng puwang sa kanilang mga puso kahit hindi sila nakapamunga. Ngunit ang iba'y tulad sa binhing na pasik sa matabang lupa. pakinggan nila at tinanggap ang salita at sila'y nagsisipamunga may tiga tapong po, may tiga anim na po, at may tig sa sandaan. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo ang lahat. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Purihin po natin ang ating Pong Isus na Nasa Merkulis tayo ng ikatatlo na linggo sa karawang panahon sa pangalawang taon ng ating pagdiriwang. Ang ngayon, a 24 ng Enero, ating ginugunita si San Francisco de Sales na siya yung nagtuturo tungkol sa dibusyon at sa mga doktrina na siyang nagpapahayag ng ating pananalig sa Diyos o panampalataya. Ang ating mga pagbasa ay tungkol sa salita ng Diyos. Sa ating unang pagbasa, ang salita ng Diyos ay napahayag kay Propita Nathan para kay Haring David. Si Propita Nathan ay tinuturing na tinatawag na courtesan prophet. Tatlo klase ang propita yung tinatawag na courtesan prophet. Yung nasa kaharian, yung peripheral prophet, yung mga propita na wala sila o hindi na ugnay sa kapangyarihan o sa mga pinuno at ang mga patat ang patlong propita yung propita na hinirang ng Diyos sa ibang paraan at itong si Nata nagsabi at yun po ang salita ng Diyos kay Haring David na siya ay hinirang ng Panginoon mula sa pagka pastol o tagabantay ng tupa upang iba na ang antas ng kanyang gagawin ang pagpapaunlad ng kanyang pagbabantay sa hinirang na bayan ng Israel upang ito ay lumago. Pero hindi sa kanya ang pagtayo ng tahanan ng Diyos o templo sa Jerusalem. Ngunit ito ay gagawin sa kanyang anak at ang kanyang anak at iyon si Solomon ay magtayo ng templo ng Jerusalem. At ang salita ng Diyos ay nagpapahayag din ayon pa sa ating Salmo 88 na itong si Solomon ay manatili sa kanya ang pag-ibig ng Diyos. Kaya siya ay tinuturing na anak ng Diyos at si Solomon naman ay kanya pong ituring si Yahweh na kanyang ama. Ito yung pagpapahayag ng salita ng Diyos sa pamagitan ng mga propita. Gaya ni propita Moises, nagpahayag siya ng salita ng Diyos. Gaya ng iba't iba mga propita. Pero ang salita ng Diyos ay nagkatawang tao. Sa kanyang pagkatawang tao, ito po yung ating pong Isus na sarino mataas na na antas dahil hindi nas pamagitan ng mga propita, mismo na ang Diyos, nagkatawang tao, ang salita ng katawang tao, at siya ngayon ay nagsasalita at nagtuturo sa salita ng Diyos. At ang kanyang pagtuturo ay mayroong apat na pagtanggap sa apat na klasing tao. Ang unang klase ng tao ay yung kagaya ng nasa daan o matigas ang puso at dahil dito ang, ang salita ng Diyos ay hindi tumimo, hindi pumasok sa kanilang puso dahil ito'y kinuha ni Satanas. Dahil ang kanilang puso at kanilang ulo ay napakatigas. Ang pangalawang klase ng tao na nakinig sa salita ng Diyos ay yaong may hindi ganong malalim sa pananalig sa Diyos o panampalataya. Ang tawag sa kanila, lupa na may mga bato. At dumating ang mga pagsubok sa buhay, ang salita ng Diyos ay hindi lumago dahil hindi sila nakaugat sa pananalig na malalim. At ang pangatlo na klaseng nananalig ay kagaya ng isang lupa na may mga dawagan. Ito yung tumatanggap sa salita ng Diyos. Kanila pong pinalalim ang salita ng Diyos. Ngunit, abalang-abala pa rin sila sa mga pera, kayamanan, katanyagan, kapangyarihan dito sa mundo. At dahil doon, hindi tumimo sa kanila ang tunay na kahulugan ng salita ng Diyos na dapat isa buhay nila. Kaya, hindi sila namumunga. Ngunit, may nakatanggap na salita ng Diyos. Ito yung pang-apat -ap, pang na klase ng tao at tinatawag na mataba na klaseng lupa na kung saan ang kanilang mga puso at ng isipan ay bukas sa pagtanggap sa salita ng Diyos hindi lang na kanilang pinakinggan, pinagnilay-nilay pa, matapos mapag-aralan, at isinasabuhay pa, ipinapraktis pa sa kanilang buhay. At dahil doon namumunga. Pero ang pagmumunga sa kanila ay mayroong tatlong klase. Ang una, yung namunga lang ng konti, kaya tinitawag na tatlong po. Ang may namunga na higit sa kalahati, ka anim na po. Pero may namunga na 100% para sa Diyos. Ito yung tinatawag na mataba na lupa na mga tao na kanilang isinasabuhay ang salita ng Diyos at 100% sila para sa Diyos. Hindi sila nag-aninlangan. Ito ang tinuturo ng ating Panginoon. Kaya yung una, atin pong napakinggan ang tungkol sa ating unang pagbasa, sa pangalawang aklat ni Samuel, kapitulo 7, verso 4, ang Dabar Yahweh. Dabar, salita. Yahweh, ito yung pangalan ng Diyos na ako ay ako na nagpapahayag sa panahon ng paghahari ni Haring David. Pero ang salita ng Diyos at sa bagong tipan ay tinatawag na Logos. Logos isang sal, hindi na po Hebreo sapagkat ang dabar ay Hebreo. Ang logos ay salitang koinoko na grigo. Nang ating Panginoon, siya yung logos na kung saan nagkatawang tao. Kaya tinasabi na siya ay isang speron, sa versikulo 14, kapitulo 4, Ebanghilyo ni San Marcos, Ton Dugon Spirey. Ibig sabihin, siya ang tagahasik ng Dugon Salita. Sapagkat siya naman ang salita ng katawang tao. Diyos, nagbigkas at naging tao, siya ngayon ay nagsalita. At ang kanyang salita, ito yung Ebanghelyo, at kung paano ito isna sa buhay natin sa ating buhay. Kaya ngayong linggo ay tinatawag na linggo ng Biblia. Naroon po sa Biblia ang salita ng Diyos. Mayroon ba kayong pagkakataon na pinagnilay-nilayan nyo ang salita ng Diyos? Ang salita ng Diyos ay buhay kapag ito'y isinasabuhay. Pero ang salita ng Diyos ay walang kwenta walang saysay kung mas pinapikikinggan ninyo o kaya kinamalingan ninyo kung ano ang nasa Facebook, sa Twitter at iba pa mga apps sa modernong mga gadgets, cellphone man o computer o sa internet. Wala nang panahon para sa Biblia. Panahon na na ating tingnan ang salita ng Diyos upang ating mabasa, mapag-aralan, mapagnilay-nilayan at ating may sa buhay ang minsahi ng Ibanghilyo ng Panginoon, madalit sabi ang salita ng Diyos sa ating buhay. Kapag ka ang salita ng Diyos ay ating isinasabuhay, ang buhay natin ay may saysay. Ang buhay natin ay may direksyon. Ang buhay natin ay tungo sa buhay na ganap at ikasyesya. Huwag nating palampasin na ang salita ng Diyos ay tuklawin ng kaaway o ng demonyo para ng mga ibon dahil matigas ang ating ulo, matigas ang ating puso at hindi tumimo ang salita ng Diyos sa ating buhay kaya hindi natin ito na isa buhay. Panahon na na ang Diyos at ang Kanyang salita ay siyang maging gabay, ang siyang maging liwanag, ay siyang maging daan tungo sa kaganapan ng buhay. Amen? Purihin natin ang Diyos. Tumayo po ang lahat. Minamahal ko mga kapatid, tinuturuan tayo ni Kristo sa pamagitan ng mga talinghaga. Si Kristo ang mga hasik ng binhi ng salita ng Diyos. Atin pong itutugon, banal na mga hasik, basbasan mo kami banal na manghahasi basbasan mo kami ang simbahan sa daigdig naway maging tulad ng mayamang lupa na nagbibigay bunga ng tig-iisang daang ani manalangin tayong banal na manghahasi basbasan mo kami ang mga pinuno ng mga bansa naway mamuno sa pamamaraang kaaya-aya sa Diyos at sa kanilang nasasakupan manalangin tayong banal na manghahasik basbasan mo kami ang mga hindi nasisiyahan sa mga ambisyon at pagkamakasarili nawa'y hindi makasagabal sa salita ng Diyos sa ating buhay manalangin tayong banal na manghahasik basbasan mo kami ang mga may sakit naway makaranas ng nakapagpapagaling nakapangyarihan ni Kristo, manalangin tayong banal na manghahasik, basbasan mo kami. Sa tahimik, idulog natin sa Panginoon ang ating mga sariling kahilingan. Makalangit na Ama, tulungan mo kaming makilala ang binhi ng iyong salita at gawa sa aming buhay. Lingnam ito sa pangitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiyo na. ang lahat. Manalangin pati pang paghahay na tinaykalugnan ng Diyos sa mga makapangyarihan. Tanggapin na wanyang Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lamika, sa ginap naming paghahain nagdudulot ng kaligtasan ang aming puso ay pagningasinawa ng iyong Espiritu. Santo na nagpaalab kay San Francisco de Sales para siya'y ay umamo at makakaakit ng mga nagmamahal sa iyo sa pangitan ni Kristo so kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumairi. Itaas sa Diyos sa inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pangitan ni So Cristo na aming Panginoon. Ngayong si San Francisco de Sales ay pinarangalan sa pumuhay niyang totoong oliran at pagiging maasahan sa panungkulan. Kaya, si Isokristo na maaasahan sa katapatan ay inihayag sa pangasiwa sa sambaynan. Ang malasakit ng mga ulirang tagapangasiwa noon ay nagpapatuloy magpahangga ngayon sa mga panalangin kalang ni kaisa ng samayang dito ay nagtitipon. Kaya kaisa namang helsi si awit ng papuri sa mga sa kalangitan, kami nagbubunyi sa kanakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos na makapangyarihan, Napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Lumod ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kais mita ng Espiritu Banal ang makaluob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Painong Iso Kristo. Bago niya pinagtisang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, Pinasalamatan kanya, Pinaghati-hati niya yun. Iniabot sa kanyang malagada at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. ang kanin? Ito ang aking katawan na iahandog para sa inyo. Gaya naman matapos ang hapunan, nawa kanya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kanyang malagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inamin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang gantipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Tumayo po ang lahat. Ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo ay namatay, si Kristo ay nabuhay, si Kristo ay babalik sa wakas ng panahon. Ang mga ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay na iyong anak, kay dinaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami narapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin simbahang laganap sa buong daigdig. Pususin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga patid namin na himlay na may pag-asang silimuling mabuhay gaya ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawani na patin kaming lahat na makasalo siyang buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Berhin Maria na ina ng Diyos, ng kabiak ng puso niya ang ni San Jose. Kaisa ang mga apostol ni San Juan Bautista, ni San Francisco de Sales, ni San Roque, ni San Lorenzo Ruiz de Manila, ni San Pedro Calungsod at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig na ang kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikarangal mo sa pangitan ng anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos, ama, makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan Amen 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 Amen, amen, amen Sa tagubilin ng galing na otos, sa turo ni Sustapay na natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, langit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasaamin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa raw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulo sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Nihiling namin kami iadya sa lahat ng masama Pagkalooban ng kapayapaan na raw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinanabikan ng nakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Iso Kristo. Sapagkat iyo ang karian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Pano Iso Cristo, sinasabi mo si mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan binibigay ko sa inyo, tungkay mga panampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pakakaisa yun siyong kaluuban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumayin At sumayin Magbigayin kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Pagpapaan. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Lumahod ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo. Amen. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pariyo ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago malis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo.

panim di buong pusong manalangin ikaw ay di ringgit nagtiwala ka sa akin wow matakot si yesus ito lagi kasama di ka pa ba bayan di nang iyong pasanin ay aking dadalhin. Puso mo'y yung ituon sa dakilang pag-ibig ko sa'yo. Wag kayo ang lahat po sa lahat po ng may mga lumang palaspas na ginamit noong linggo ng palaspas, maaari nyo na pong dalhin sa simbahan ang mga ito. Ito po ay susunugin sa darating na February 13, 2024, Martes, bago ang Miyerkules ng Abo sa February 14, 2024. Pagkatapos ng misa, Wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Tumayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ipagalob mo ang tinanggap naming banal na pakikinabang ay magtaguyod sa aming pagtulad sa pag-ibig at matiyagang pagmamalasakit ni San Francisco de Sales upang aming makamtan ang kahalatian sa piling mo sa mga itanis o Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Maraming salamat po sa inyong pakilahok ngayon sa ating Iyo o Banal na Misa. Kayo na sa loob at sa labas ng Basilica Minor at Pamansang Nambana ni Nazarino. Kayo na ugnay sa iba't ibang social media platform at ang post posting sa iba't ibang paraan na ang inyong panalangin ay dinggin ng poong Isus Nazarino. Salamat po sa lahat na tumutulong, nagbigay tulong sa Quiapo Church upang makatulong ang Quiapo Church sa mga kapwa nating mga nangilangan at mahirap Salamat po sa iyong tulong. Pagpalaan kayo, Panginoon Diyos. Salamat sa lahat ng mga naglilingkod ngayon. Pagpalaan kay lagi ng pong Isus Nazareno. Palakpakan po natin ang lahat ng mga naglilingkod, lahat ng narito at nakiugnay sa atin na ang Panginoong Diyos ay magbigay sa inyo ng kaloob o mga biyayang kinakailangan sa inyong buhay. Ang salita ng Diyos ay salita ng buhay dapat nating isa sa buhay upang ang buhay natin ay may saysay. -say. Ngayon na po ang pusbas. Mayari po lamang sa bagya, mga bagay-bagay na pusbasan. Sumay niyo ang Panginoon. At sumay rin. Mahal na pong Isus na sarino. Inaagmasan ng cross ang ulang maloy na pag-ibig ng Diyos ang katauhan. Pakinggan mong kilingan ng kanan nagsusumamo sa iyo. Makamta na wanila ang katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan di po ninyo ang mga dalamang mga imahin, dasan at mga bagay-bagay. Basbasan ang mga mga karamdaman. Sa pagitan ng benisyon nito na may malalang ang pangako ng sabinyag na ikaw ay at paglalingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. Pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Spirito Santo. Amen. Humayo kayong taglay, ang kapepaan, pag at pag-asa ng poong Hesus Nazareno. Salamat sa iyo. Purihin natin ang ating pong Hesus Nazareno. Bumistro ka, Dyesus Nazareno, sinasamba ka namin. Binipin Tuo ka namin, aral mo buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay Sagisag ng aming kaligtasan Nuestro Padre Jesus Nazareno Dinarangal ka na amin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, Milulu al Kanami. Nuestro Padre Jesús Nazareno, Dinarama Nuestro Padre Jesús Nazareno. نلول والحاطي كنامي